i-retrade niya mga kabatang. Isang magandang umaga na naman po muli mga kabatang, at gano'n na naman tayo. Welcome po muli sa aking channel, at meron na naman tayong panibagong upload na inyo pong mapaglilibangan mga kabatang. Ito po siya. Yan, papakita ko po sa inyo. Ito, gamit po siya sa jeep. Yan, kung inyo nakikita. Yan. Ito po ang laman loob ng transmission ng ating mga jeep. Ito, ang kanyang sira ay retrade mga kabatang. Napasukan ng maling ngipin ng trade ang dulo. Tingnan nyo po, papakita ko sa inyo. Yan siya. Ito, tututok natin. Ayan. Itong parteng ito halos kalahati mga kabatang. Ayan. Yan. Sira ang kanyang thread, dumapa dahil napasukan ng iba ang ngipin ng thread. Tapos ang ginawa, i-welding na lang sa dulo dahil nga hindi pumasok ng maayos. I-welding ngayon sa dulo. Ayan, may spot. Ayan. Ito ang kanyang original na nut mga kabatang. Ito. So ang ating gagawin, yun, nasa loob, sorry. Ang ating gagawin ay bibilda pa natin ang parting ito. Dahil ang gusto nga ng may-ari ay akin lang i-retrade siya. Sabi ko naman ay pwede naman pong i-retrade. Ang problema nga po ay maliit ng kanyang outside diameter. Kaya kahit na mabuhay ang ngipin ay kalug na rin po siya dahil nga dumapa na. So ating isinuggest na build upan. Isinuggest natin mga kabatang sa may-ari na build upan na natin yung parte ng dulo na yon bago natin i-retrade. Yung mga ganong suggestion naman po mga kabatang ay pwede po nating gawin, lalo na kung sa ikabubuti naman po ng ating trabaho at sa ating customer. So ngayon atin gagawin mga kabatang, antay lang kayo mga kabatang. Uumpisa natin. Sasalak natin mga kabatang. Siyempre, tulad ng dati, ang sentro po ay importante. Okay na. Bibigyan pa natin.
1.5. At ito naman, ito siya. Nasaan na yan? Yan. 1.5. At syempre, titingnan natin kung alin yung kanyang hinihingi. Yung hinihingi ng 1.5 ay 68 at 127. Ang drive niya ay 60. Atin pong isisetting dito. Number 2. Ito po siya. Dito po siya. Yan. Number 2. Ayan. Tapat ng number 2 na to, doon natin siya ipapasok. Yan. Ayan. Nakapasok na sa number 2. At syempre sa likod ay ating titingnan yung kanyang gear. Medyo madilim lang mga kapatang. At muli natapos natin mga kabatang ating pinag-aralan sa araw na ito. At muli po naglalambing ang inyong kabatang. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, makikisuyo na kabatang, pakipindot na ng subscribe, idamay nyo na ang ating bell upang lagi po kayong updated sa ating mga susunod pang videos. Maraming salamat po muli mga kabatang. Pagpalain po tayo muli sa araw na ito. Salamat!